Leto. Bilaga man di kayo, taon ti pagarunaw. Bilaga man ti kastulaw, no? Nagdan na ti kasulaw. Talaga natigsa, naglaga may babae. Hindi talaga tigsa. Hindi pagarunaw. Hindi dito nakikita ka, bakkaran nila ano yun, naglagan ati kaya nga, bakkaran. Kanak man lalo nadagsan. Naglagan ni kaya. Kaya makumpun mo. Nagadunay kabil ko, nga mat-adoy ba ila? Hindi kayo. Hindi naman tikas tuya na yan. Gilit ako ko, magibibilag ti kayo ang pag-araw. Oh. Nagbasik ati. Ati kayo nga may karkarga. Nagadunay kabili ko, nakistay mitlamin, digiti kayo. Hindi kayo. Hindi kayo. Nalukutan sa tao. Dumagdagsin na kayo nga pagkati ba kaya? Iksana may kaya kaya. Dali sa galala. Sino kaya? Ay! Naglag! Kita man na, kita kayo yung nalalang na sumitlaw. Awat ti mababagkat ko sila milagay ti galala. Nanginarad tigasulang. Burultog ka, lalain na kita kayo. Nanginarad gasol. Ang mulalani nakit ne. Naalak na gitan. Plak na gitan. Mulalani nakit ang ginagasol. Laglag. Ay siya nagbalbalsig dito. Ibilag ko ata dati pagarum ko. Hindi ko itanggamin na siya gasol. May nga silbera. Baka na Iba, di ba? Oo, mabalinti kasta. Kami gayam, look out. Imo.